buhangin Yoli. Doon kinukuha yung ano. Yan yung tulad yung puntang Hong Kong. Ayun yan na, magtutungkuhan sila yun sa may kanto sa Ermita. Sa Kalita. Nagkakanamo Yoli. Ang nagkakanamo ano. Boring. Don't fall asleep. You will wake up tomorrow. Korea come from Peter. Hey Peter. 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 You forget to give a thumbs up. Give your thumbs up. That's the bridge. See Peter, the long bridge. That is a way going to sunny but it's cold. Why boring, Peter? Why? Why did you say boring? Your sound is crap, Maria. Yeah, because remember I told you if I'm travel or outside, the signal is not good. I said that's the long bridge. I know that is not also Taiwan. Long bridge going to Hong Kong. Hey, tumuloy ko rin talaga. Yes. Peter, I said, don't forget to keep your 10 thumbs up. Going to airport. Yan, high-tech. Ay, sa'yo kaya. Hindi naman lumalabas kasi pagkapagod Pag tumagal-tagal, hindi na lumalabas. Di ba ginamit ko sa trabaho na? Di ba lang, syempre. Hindi kahit sa akin. Sir, may hindi ba ang dahil? Hindi ka mag-share Inyo nga, sabi na sa akin. Iinit. Iinit. Yung pala, babacha ka lagi, eksama. Sabi naman mo lang. Iyak mo lang. Ginagawa ko sa ligdan ko sa salamin. Talagang pink na pink. Ang sabi ko, Lagi na lang. Mas na yun na? Ayun na, nakapasok na siya. Nakukupas na? Sino? Lalaki babae? babae. Picturean mo nga, picturean mo. Ano? Picturean mo. Tignan mo na sa bahay. Hindi, tingnan mo. Pipicture ka. Pumasok ka. Kunin mo na lang yung kama. Pumasok ka, tingnan mo. Huwag mo pakilatang bukas yung phone mo. Pumasok ka. Hindi na, kunin nyo na lang yung kama. Magano na yung bata na yan. Wala kayong magagawa. Sino kama? Sino kama kasama? Girlfriend na yun.
一站当代客运码头。Next stop is Haifa Ferry Terminal. Eh, hindi. Sinabi ko na sa kanya na may kukunin niyang kakagat. Oo. Saan? Paano mo sa akin? Sabihin mo ako doon. Kamu kausapin. Kamu kasama ka rin mama. Kamu nandito mama niya. Prangkahan sa prangkahan si Mama yun. Buksan mo yung kabilang kwarto. Buksan mo yung ilaw, ano. Buksan mo yung ilaw. Diyan sa gilid, diyan yan sa gilid. Ay, Ilaw. ano yung... Buksan mo lang yan.乘坐到有需要人士，多謝合作。 Ito na talaga, dati mayroon pang isang babae. Buksan mo yung ilaw, bunso. Makulit. 只要就你有需要人士，多謝合作。Please Buksan mo yung offer ilaw. to anyone in need. Thank you for your cooperation. Wala lang yung kama papunta ka sa pagalita. Pumasok ka doon. Ating yung kwarto. Ano mo na lang, nakikisali pa yung si mami, masyado pang Kunin mo na lang yung kama. Di ba? 請緊握扶手， sa tao na yan. 請接握扶手。 Wala ka nang ginagawa. Pupuntahan niya na susunod namin yan na. 下一站機場倉庫。Good Terminal, Boston Square Airport. 下一站 Ano na sabi ka pala sa court lang siya? Next stop is Boston Square Airport. Sino? Panglakad ko lang na rin. Sino? Katrabaho na ako. Ah, Hindi naman yata natuloy ng trabaho. binigyan ba? Okay ba din? Hindi na ako parang hindi mo punta doon. Hindi gamit ko doon. Eh, going boyfriend mo ni Ate, siya ang pupunta doon. May lalamanap niya ako sa short. Kaso lang ako ang dami. 下一站機場 Yan ako ang dami. Airport. Ang dami ko nung nakita ko yung puro dumi na. Di ba yung inano ko? Next Yung stop dumot is na ako. Hotel Airport. Halos nakatikim na ako natin. Yung mga papapangit pa na pero Yung mga naiwan doon, yung mga nakita mo doon sa ano, paleta. Dito na nga. Airport Macau. Nakuha? Sabi, Ito yung sinasabi mo, Yoli? Yung Macau, ano? Lodge? Saan yung Macau Lodge? Ah, sa loob ng ano, pag check-in. Tapos may nakasabayan ako. One pala. Huwag niyo kuha, yun ay hihingi lang ako. Diyan yung dito. Ay, nakalimutan ko mag-start. May interesang daan. Ay, saan yung i-travel nyo? Hindi ko sabi na Stefan na. Pagpunta nyo doon, pagbabaan nyo doon. Meron na nga. QR code lang yun. Baba na naman. Ito, ito na
Yoli, ayan na ihi ano. Ay, ka dyan natin may... Dito. Pakila, dito may kiloan dito. Dito. Ayun ko, oh. Nico. Ay, praise God. Diyan niya. Meron ta. Kiluhan. Doon sa kabila. Dirty beach. Dirty. Ayun, no, meron naman dyan na pagkain. Tortang talong. Mahal dyan ang McDo. Ayun, Burger lang ang bibili. 7-Eleven ka na lang. Ay, sabi. Sarap yung... Sarap yung lagyan. Alam mo, dala ka na lang. Ay, di ka nagdala ng kape, no? Tapos humingi ka na lang ng tubig. Doon na lang sa may aeroplano sa ng tubig na lang. Libre lang. Tapos yung cup, bibili mo 50. Tapos, pag may kasamang kape, 70. Mga talaga sunod. Malamang, dito ka sa airport eh. Gutom ako. Ito, brownies. Hindi mas lalo doon sa ano. Punta ka sa dun sa ano. Iyan mo muna, ikilo mo muna doon sa dulo. 14. Ayan. Mamaya na, itikiluhin nyo muna. Wala pa, hindi pa check. Hindi na. Alam mo na, iwan mo na lang kaibigan isang ano, laging sa... Gusto mo pati ikaw, iiwan na kita eh. Iwan naman talaga ako dito. Trabaho. Doon. Sa dulo pa. Doon ako nag-check eh. Sasabihin mo lang pa check ang Hindi pwede dyan, Yolando. Pwede. Sige, bahala ka. Alam mo yun, kami nag-traway na magbalis. No, we will just check the kilo if... Yes, but... No, still not yet check in because later. Ano, only check in language. But we need to check just only from Just here. only check How many? ano, here. Where? Economy, business here. Yeah, I know. Only check in language. From where? No, not yet. Later. We will check how many kilo. Just we'll scale. We need to weigh scale. That's why this one weigh scale. Doon. Makulit tong isa eh. Pero turo niya, check in na raw doon. Sabi ko hindi pa, i-check pa ko yung lang weigh scale pa kako.
mas maaga mas bungad. Nung 10 ako Hindi, mag-request kayo. Yoli, doon pa lang, magaan pa lang kayo. Sabihin nyo na kung anong seat. Kapag, oo, pag maaga mag-check-in. Kaya pumila na kaagad kayo doon. Yoli, doon pa. Doon pa yung pa. Saan yung pinagkikilohan? Dito, ate. Yoli, ito. Tingnan nyo. versus package na yun. Dito nga. Ha? 9 saka 10? Alin ang 10? May extra na ba dito? Ayun oh. Magalis ka na ng damit mo. Ayan o, Yoli sa front. Ayan o, sa front. Ayan o. Narata doon sa iyo. Yun ka oh. Sila ba? Yan oh. Pag kilohan. Ayan o, Yoli. Meron ako nakita. Okay na. Double check mo pa ako. To accurate. Accurate yan, sigurado. 9.10 yan. 9. Yung 7 yan. 9.2. Accurate din. Bawas ka na. Akin na yung backpack. Ano boy? Mga damit lang, Yoli. Oh, sige, sige, ako lang. Ah, padala ako. Bye-bye. Bye-bye. Ingat kayo. Kasama ka din sa kanya. Bye. Sige na din. Alisin mo na yung mga ano. Dadabog na siya. Sumama na lang po doon. Ako na, Yoli. Tapos yung bag mo muna, ibabog na lang. Tignan mo kung mayroon ng tukili. Isang t-shirt na kayo. Kaya yan yung pwede ito naman.
Doon mo na lang i-ano sa pagpasok mo doon sa banyo. Ito, okay na to. Okay na yan. Ano yung bag? Ayan. Yung mga t-shirt na makakapanta mabigat. Kaya yung shirt para. Okay na to. Goods to. Good na rin po. Ito. Sorry, wag mo nang ipasama. Makakabili din mo. Kilos lang na lang daw din sila. Yung t-shirt na nakakapami, itong sinulin mo. Ha? Sinulin mo. 10 kilos lang eh, 1 kilos pa lang natawag ka din. Sorry. Okay. Hindi ko magbuhat kasi malaki. Ang dami na magbitbit eh. Ikaw magdadala nung isa, yung mga ano, yung mga chocolate, ay mga biscuit. Para kasi panlaki.
Tara, sandali, ayusin ko lang to. Ano ayusin mo dyan? Sandali. Yan, lagay mo na dyan yung ano mo, bag mo. Pabit-bit mo na yan para hindi niya nabubuksan yan. Ay, hindi ano pala. Tutok na tutok naman sa pepe ko yung camera. Ba't yung nanumulit? Yung chocolate, tsaka yung ano, ano yun, napakisahin niya. Yun, hindi kinikilo yun kasi chocolate naman yan. Oh, check mo pa rin. Ay, hindi ha. Marami yung tinatapon niya yung chocolate. Hindi ko, inaano yan ko. Pasalubong yan eh. Oo, pasalubong yan ko, hindi yan. Kaya nga nakabukod ng ganyan, no? Paper bag. Hindi, ano po kayo dyan. Diyan pa lang, labangan ko kayo. Ang kaya mong sala? Wait lang pa. Bumili na pa. Ba't may palpino? Sige, ano mo pa rin, i-minus mo na lang yung 0.5. 7. Hindi ako. Tingnan niyo ko pa rin doon. Hindi ba? Ayan, 0 na. Laban ko. Akin na yung ano. Okay na? Okay na. Ko, ikaw dapat yung ano. Sabi ko nga sa'yo, pasok mo na yan. You had me worried. You had me worried. When you said Nico, I thought the crazy Irishman was there. No, that is my son, Nico. Dita. Kaya, where's Miko? Where's Miko? Where's Yolanda? I cannot find. Where are they? Where are they? I cannot find. Where are they? Let's see. Where's Yolanda and Miko? Gamitin mo yung phone. Punan mo ako. Akin na yung maleta. Akin na nga yan.
Send mo na lang sa akin. Isa lang? Malayo na. Check-in? Pa-open mo. Napataas ito. Kasi yung plate pa. Ayun, basta nag-check-in tayo si Tita nakakulit. Oo. Hindi nyo matip yan. Ito lang dala natin ulit. Nagbuka na lang muna dun. Meron. Meron. Ay pa. Tingnan mo muna doon nga. Sa unahan. Alin? Yung isang lalaki doon, wala naman naupo. Yung luggage lang nakaharang. Wala rin. Mga luggage, nakaupo. O yung papel nyo, passport nyo. Nasa aming passport. Ay, nandiyan sa bag. Passport ni Miko. Passport ni Miko. We're 7 ways, Peter. I cannot message, wait. Buwan na ako.
Hey, Luke. How are you, Luke? Sleeping, maybe. Doing good. Dan thumbs up. Thank you, Luke. How about you, Peter? Did you give your thumbs up? How are you, Luke? It's very cold here. Even here, look. It's so cold. Hey, Peter. Coming from Luke. Hey, Luke. Coffee time. Coming from Luke. Freezing. Negative. Wow, -7. I cannot imagine that. How are you, Luke? When you will go into Philippines, Luke? When you will take your vacation? Where yummy going, Maria? April, I'm going. Ah, that's good, look. Me and my family by next year, I think, August or July. Last time I gave you a thumbs up. You complained my hands was not free, Maria. Doing good, Maria. Hello. Hello, El Peter. Kaya from you. Macau Airport. Okay, in the airport, yeah. Maria is getting rid of the kids and then getting drunk. No, not yet. Later, Peter, later. It's too early today, you know. Later. Drunk. No, look. I just dropping my Nico and Yolanda going to Philippines. Drunk. Okay, in the airport, yeah, most of them. No, not yet. Later.
Ano eh, Ayaw? walang cash deposit. Iiwan ko sa ito. Bigay ko kay ate mo. Bigay mo kay ate kasi pang ano to nito, offer Magkano? 5,000. Ipit mo yan dyan. Ipit mo. Ipasok mo na to. Ngayon, yun mismo. O, gawin mo na. Pasok mo muna. Sa ano ha, baka may kusan sa mulang inipit. Hindi. Magkuto eh. Hindi pa kayo naka-check, ano? Hi host, H Ventura, hello! Mega shout out H Ventura. Crazy woman over there. Always take care there, Maria. Thank you, ah? Ha? Wala kang pera. Cheeseburger lang. Si ano, si... Kaso, sino ba ganda ng magagamit? Ako na, dadalik ko. Alang nga iiwan. Alang nga iiwan ko. Bukas yung bag mo, oh. Wow, Maria, travel freely. Yes. Yes. Hi, host. Always. Yes, we will travel. Ace Ventura. Can you watch the woman in green? She's not. Who's that? Green? Where? Color of green? It's time from Peter. Green? We don't have a green. Where, Peter? I never see. At that one? That is not green. That is a brown. Hello, Peter. Coming from Ace Ventura. How's you doing, Ace? She keep doing silly walk. Peter, how many times I told you, don't call me a silly woman. You are, Peter. Silly walk. Million people in the house. Thank you guys. It's nice if you will travel, right? So you must be enjoy your life. Travel. Looks green, not brown. No, that is not green, Peter. It's a light brown. Brown, like what call this? It's not green. I know what you mean. What are you talking about?
It's not brown. Ah, not green. Guys, don't forget to like and share. Oh, start already. Open the... Gate. Why? What happened? I let us go. What's wrong? What's wrong with you, Peter? Why? Where? We don't have it here. Black stripe cutting. From where? Hello, Peter and Lou. Can confess. Ask Lou. Peter, hope you do more than you ask. Hi, Brett. Can from Lou. How are you, Brett? Ask Lo. Ask Lo. Ask me one like that too. That's good. Where are you going? Philippines. No, my son. My son and his girlfriend, Yolanda, going to Philippines vacation. For 2 weeks. And then next week, my daughter also will go on Philippines vacation. Hopefully me and my family by next year, all of them. By July or June.
Guys, don't forget to like and share, please. And remember to take your penicillin. What do you mean penicillin? Penicillin. I'm sitting here with Big Kevin. He just got done eating. Are you together with Mike Fisher and Big E? Peter? No? Brett as no? Good. How's Big Kevin? Brett Asboy. How's the weather at Vietnam now? Brett Asboy. 但是我已经把它打动了。可以往那边过来。吃完了？他们没吃，他们自己带了一些吃的。买的。买的。吃了这个。吃太多。我们带了2个嘛，吃了个麦当劳。有一个那个茶餐厅，有茶馆的吗？上面啥也没有，就是麦当劳一个茶餐厅。麻辣烫，什么都没有啊？就他们两个上面一个茶餐厅，一个麦当劳啊，这个。这边没改，这边不知道是啥。I am not a virgin, that's my sister. What do you mean you are not a virgin? Hello, oh, sorry, wrong, Brett. I'm confused now. Behave, Brett. I need to transfer from there. We have now their place because all the Filipino people it's already checked in. I need to go there. Oh yeah, about Christmas.
哎，有一天晚上起劲的危险。是不是有一天晚上的危险？那是昨天是吗？Hi, Kuya Bob. How are you, Kuya Bob? I have very strong whiskey. Yeah, breath behave. Maria, hi Kuya Bob. Come from Brett Asblo. Hey to all coming from Kuya Bob. What's up, Bob? Maria should be drunk for the LS later. We hope. Okay. Mabuti ikaw. I'm here in the airport, Kuya Bob. You know why I'm here? She told me she will have a inform you. No. I said, if I drink 4 can of beer, I will totally talkative and very drunk. No. I just capacity my beer only 3 can. Not more than that. That is the, as you can see, so many, all of them is Filipino. Going to Philippines. PG came from Brett. How's the weather now in Vietnam? Red Asblo. That line going to Philippines. Air Asia. Good for the in the perfect then. No, just only 3 I think. I cannot drink much. Or else I will be sleep all day in my life. So I cannot drink more than that. Just only 3. That is my capacity. Ooh, really warm. 29 today. Oh, warm. Yeah, not bad. 29. I think my son is near in the, I'm not sure where. I think near in the. Yoli, nakaano na? Yoli! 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 Malapit na kayo doon? Ayun na ba si Miko? Ha? Ayun na si Miko? Malapit na kayo sa counter? Malapit naman talaga kami, hindi pa naman nag-i-start eh. Okay? Ayun nga si Miko, yung nakasumlero. Yun. Ha? Ayun. Yun siya. Hindi nando kami sa likod ng poste. Eh, ayun eh. Parang nakikita ko. Ayun siya, oh. Ayan, oh. Kita-kita, oh. Nakasumlero. Hindi ka tayo. Ewan ko sa'yo, Yolanda Billones. Ayan. Gutom ka? Bili ka muna. Mamaya, bibili ka. Yun na. Nakapila naman. Ay, oo nga pala. Billy is there. Lots of pretty ladies there. Coming from you, Bob. Yes, Bob. Having fun. Woot woot, Billy.
Glad to hear that, Billy. You deserve it. Too many. And they're so tiny, petite, and feminine. Billy understand that Asia ladies addictive. Yeah, usually Vietnam, right? Right, Kuya Billy? I'm still not yet set up my live. I think later. Not necessary. How many percent? Just wait. I never check. Oh, 16. My God, that's why. I need to try. Too small. Tolerate a lot of bedroom. Punishment. Just don't take it to me. Yes. I need to charge my phone. Hello, but soon. Here's my charger. How about Maria, Bob? What about me, Billy? Huh? You ah? How about me what? I need to put near my phone because low bat. Okay, 13%. Maria is the queen. The biggest queen. Those share member. What to do? Because I forgot. Yeah, guys, if you want to make a member, so I will make it. That's why I'm asking to. I will ask to Sis IC about that.
sir. Guys, don't forget to like and share. Wala di gagawin yung ilo. Sino na dito sa? Really, give me your thumbs up. Gate, it's open already. I had my car surgery. Wait. Surgery in Thailand. Now I can be a real woman. Attention please. The airport is currently undergoing a period of high volume of passengers. We ask you to extend any cooperation. Should you need any urgent assistance, please approach our information counter. Thank you. Kuya Bob, don't forget to give a thumbs up. Billy, where's your thumbs up? Sige na to, mamaya na to. Tapos na yan. Bob, Peter, don't be to show him your surgery. Come from let us alone. Bob, Peter, don't be so sure. Billy, what kind of surgery, Billy? What kind of surgery? The line's so very fast. I have a transgender surgery, Maria. Really? Kuya Bob? It's okay. You are married already.
So it doesn't matter, you can do any kind of surgery, right? I got my man junk cut off. You are lucky you have a man, you have a woman already. Now I took like a geisha. You're sick. Puppy bread, coming from bread. At least you have a money to do whatever what you want. You can travel anywhere you want to go. I will show and tell on Maria live. That's good. Kuya Bob. I love you. What is the packet deal, deal, Bob? Yeah, 6 puppy. Tell your friend the mass we are waving at her, Maria. All I want now is to get what? To get what? It's already full. All I want now is to get Freggy. Maria, you will wake up. My asawa, I'm hungry. You still did not take your breakfast, Kuya Bob? Why? Nor breakfast at all, Maria. I am starving. Wow. Lamaw don't have an baby. Bili muna kami ng pagkain ng ilang kilo. Fish fillet. Ilang kilo? Ito na. Sakto na. Hindi ko alam kung ano ko Nagpapag na kami kasi dabaw nila. Pwede? Why did you just put on a mask, Maria? There are so many sick here now. All of people coughing and we have a, sick. You need to must be careful. But you will eat when she is saya, you can eat. So, stamp food.
Oh, Dad, really. Not wake up. Blinking ba? When you have narration.
Kuya Bag. In the morning, it's better. Good hunting with the wake up. I think Seven Ways sleep already. I transfer here because the two ladies sick, coughing and we have a fever, so I transfer here. My son buy a food. Kami ba, hindi lang may food na. Lagi mo sa kita kanya pa po ako sa po. Awan sa bahay niya kami ano? Ori Pilipin. My leg says 18. I'm going to sleep, Maria, or I will not be in your life later. You just playing your laptop, Peter. Oh, you need to together. Yeah, you can sleep in your couch.
Airport is currently running for the care of high-profile passengers. We ask for your understanding and cooperation. Should you need any urgent assistance, please contact information counter. Thank you. 各位旅客，请注意，机场目前正处于客流量高峰时段，请您能理解原因。如果有任何紧急需要，请联系机场咨询柜台人员。感谢您的合作。Hey ganda, hey Kenji. How's you doing? How many months did you stay now in Philippines? Thank you, man. How are you? Tagal naman yun. Tagal mo nag-serve. Gusto mo yung plastic niya? Dito ka tagal na. Baba mo na tumalo, kaya mo nag-dibang. Baka maikot ka. Baka maupo. Baka na maupo. Wala ko. Akin niya akin. Ba't mo kaya dyan? Ako na yung mga gamit dito. Ano ba? Ayan mo. Dito na yan sa kabilo to. Hayaan mo na yan dyan. Hindi mali yung mga gamit dyan. Para papasan lang. Parang hindi na ako lilipat. Anong ilang kilo ina mo? Ha? Tama lang? Dahil sa inyo. Kakainin mo na ba ito? Tatanggalin ito. Galing ako kay Chap. Walang mayo sa ketchup. Ayan, dyan sa takip ng ano mo yun. Tila pag mo dyan yun, di marunong. Sa loob ko kakainin ng burger ko. Ikaw. Lagay mo doon kasama ng mga ano, ng mga chocolate mo, ah. Ha? Lagay mo doon sa may chocolate mo. Ngayon. Yung burger mo. Bakit? Hindi pwede sa ano.
nilalagay? Mas pa tayo magpapakain. Marami pa eh, oh. Marami pang ano, oh. Ito, ubusin nyo, oh. Sabi nga rin pero sila tayo, try. Kainin na natin, baka kasi mamaya awatin din ng pagpasok. Hindi yung burger, pwede. Huwag nyo lang, ilagay nyo sa chocolate. Wag lang tubig. Wag lang tubig. Liquid lang ayaw, oh. Ibalot mo lang na mabuti. Tawag mo siya siya burger mo. Hindi, bakit? Kukunin ko sana yung sakit. Hindi. Oh. Tatakot ko na lang mamaya ulit. Yun na. Saan basura nyo yun? Wala. May tissue dyan? Hindi ko alam. Ah, malinis na. Respond yan. Malinis yan. Marami yung gagawin. Ipapadeposit ko kay Mia sa ano? Sa bangko mo, yung binigyan mo card. Ha? Oo, ano naman po. Alam niya na lahat mo? ATM tsaka cash. Wala din ako muna ng straw. Macdo meron. Wala. Yan ang lalaki na katayo, Jolly. Bigyan nyo sabihan namin. Doon din nakatira. Hindi sa building sa kabilang building. Dito pala nagtatrabaho yan. Pag mapasok ko sa umaga, lagi ko nakakasalubong. Nakakasabay. Ano oras yung party niya ko? Umpisa. Kaya pala nag-business si Rishi Anjo, carpool na rin yun. Ano oras pupunta sila mama mo sa airport? 8:30? Oh, kagaya doon sa may dinaanan ko, yung sa Skyway. Wala pang 30 minutes, nandun na kami. Ni Jason ba yun? Ang bilis. Paglabas namin airport, ano na kaagad? Airport na. Meron pa rin ako dito. Yeah. Kakabagay ako man dyan kasi mga cover luggage na kabalik-balik ng sila. Meron tayong business na. Basta yung bag mo, yung handbag mo, huwag mo muna ilabas yung bag mo. At
Tapos hawakan mo lang yung papel, tapos yung chocolate, pakapos mo na dito. Kasi iba, ano bang ano mo, yung chocolate. Bakit pag ako uuwi? Pag nag-ano ako, nagtatanggal ako ng mga ano, nararatil ako. Ha? Bakit pag ako ang uuwi? Ano? Pag nagtatanggal ako ng mga isalabot, nararatil ako. Nararatil. Nararatil. Sabi tayo ka. Sa mga sinilano parang kapagpagan. Ano sasakyan ko dito, Yoli? Ang number? Number? Alam ko ba? Hindi. Hindi sinakyan natin dati. Sa Amaral ka ba? Yung gabi na yun, di ba? Ay, ano dito? Oo, MP4. Lakas ka na lang, okay? Magbabatas ka. Bakit dun din naman yung sa Amaral, di ba? Ay ano? Ay, sa ano yan? Ito. Hindi, dun sa may ano. Tama ba ito? Dito sa may ano pa ano. Ang daan nito dito sa may ano nyo, 5KK. Ang labas, ang baba ko ng ano, ng... Hindi ba sinasakang ito ng tipo? Pabara yun. 5KK ang ano no, kung nandun papunta sa inyo, pauwi. Pabara yung tipo. Baka 30-60. Ayun nga, 5KK. Ano yung tawag? Kasi klaro, niya ka naman pupunta eh. Tapos pinadiretso ka natin sa school. Ano ba? Oh, Ano ka? ito. Dahil ka siya? Ang dami, ayoko na eh. Mahal kayo? Makain akong tinapay eh. Sabihin mo para bilisan mo kasi yung kain para marami kang makain. Parang naman ano yung ngipin ko, Yoli. Ano oras tayo check-in? Ano oras ba? Diba na siya? Ano siya? Hindi, hintayin ko pa kayo. Natay na nga tayo, mag-message ako na okay na tayo, wala na. Pagdating sa check-in nyo. Dating doon sa Scar. May belt kayo? Ha? May belt kayo suot? May belt ka siya. Patanggalin mo yan. Ang mahal na kami sa bag mo. Belt, nag-aabag mo? Taruan. Bakit titignan niyo muna? Metal kasi. Ayan o. Ano ako nang Ano ako nang Ano ako nang hindi ko Bawal yan. Bawal ang tubig. Pagkalang lang yan. Bawal dyan, Miko. Paiwan siya yan. Standard pa yan. Ano na? Tatapon niya sila. Ayos mo, ito mo ko. Sabi na rin. Hindi magkatamas ka na kumain. Parang lupit lang. Ano mo si Mia nasa na? Kaya nga.
Oras na lang. Alas 7 pa na kayo. Hindi. Wala. Bibilisan na nila yung pagkain. Malamang. Tapos nilay pa. Hindi, hindi galing. Sabi? Constant po kami. Accurate po kami dito. Ayan o, early. Mga kanina, 10 minutes late ngayon, 19 minutes early. Gate 5 tayo. Yali yung isang papel may laman yan. Eto ta. May tissue din to. Saan nyo lalagay yung border nyo? Eto. Itapon mo yung ano, labag mo na sa amin walang laman. Ha? Burger. Burger lang. Ilagay mo doon sa ano. Wala kang nakita. Ilagay mo doon sa loob ng chocolate mo. Ayusin mo ang ano. Okay, mag-isa. Hindi pa ako alis. Antayin ko pa kayo, magte-text pa kayo eh. Pero di na ako maano, abangan ko kayo doon. Baka Basta yung phone mo, tatawag mo mag-message. Wala ka ng elbow ko dyan. Ay, papa. lagay mo sa loob ng chocolate na ganyan, wag ganyan. Sa loob mo na ng chocolate. Puno na to eh. Ha? Puno na to. As in, di mo maayos. Hindi na siya masasakit. Akin nga. Ako nga. Ako nga. Ako na. Nagilid ko na lang ibang Basta ito ano mo yung chocolate. Ibabaw mo. Tabunan mo yung chocolate mo sa ano. Tabun. Bakit? Baburger mo ka. Kahit pa. Nakbo yan eh. Sabihin ko ba kayo? Papaiwan sa'yo yan. Bahala ka. Basta nakita na nila yung chocolate. Pag nakita nila yung chocolate natin, Wala naman. hindi ko na lang. Akin na kasi yung chocolate. Ako mag-ayos eh. Balki na tingnan yung bag mo eh. Kaya nga eh. Ako na nga eh. Baka hindi maano ka na yung sa sobrang balki ng ano mo. Hindi ko ba pwede sorting ko kasi nakatago sa likod ko? Ay, nabubulubad lang. Magubat ko yung lahat yan. Pati yung ano mo. Ipak nga lang ako. Ay, nasa lang sa Makasalansin ka kasi hindi maayos. Galing pa ako sa video. Oo, ulit ka kasi.高度
Ilan chocolate yan? Ito matanda. Isa, dalawa, tatlo. 5. Ano? Ano ba ginawa mo? Oo, yan ang sinasabi. Hindi, ibig ko sabihin, tinatago mo yung McDo? Bakit? Para unyari. Ano yan? Ha? Okay na yan. Alam nila chocolate. Airport is currently going through a period of high volume of passengers. Para pati Binigyan lang ako ng pera ng piso ko kaya Child yan sa ano? Sunga. titignan lang kay sa handbag mo.机场目前正处于客流的高峰时段，恳请您在理解与配合。如果有任何紧急需要，请您 Saan mo lang kaya dalhin? 是柜台人员。 Asan yung isang charger? Ito. Hindi, akin to eh, yung isa pa. Ewan ko. Ayan. Tingnan mo. Ah. Lumuwag na. Akin ang bag ko. Kami mukhang bulky. Kaya nga, ito. Ano maayos eh. Ulit ang bulit. Wala lang. Yan. Akin na. Antay ko na kayo dun. Yung ano, naasahan ko na yan, yung Vaseline, ang laki. Tanggalin mo naman. Mamaya, dahil abangan ko na lang kayo, no? Abot nyo na lang sa akin. Kaya dyan ako pwesto. Diyan. Hindi na tayo makikita dyan eh. O, doon na sa taas. Nakasara. Dito. Basta sabihin mo, pag yung damit ko, black, bigay, sabihin mo. Ibigay sa akin. Dito ako pwesto. Makikita nyo ako. Dito. Hindi. Ito. Makikita ko kayo dito. Yoli. Yoli. Yoli, dito ako ah. Yoli. Ko. Dito ako mag-aantay. Dito lang ako. So many going to Philippines.
到啦，已經。정말 좋아요. Yoli, dito kay banda pumasok ha. Para, hindi, pwede kayo pupili dyan. Kayo pwede dyan, no? Pwede kayo pumili kung saan kayo papasok. Attention please. The airport is currently going through high volume of passengers. We ask for your understanding and cooperation. Should you need any urgent assistance, please approach our information counter. Thank you. 各位旅客请注意，机场目前正处于客流量高峰时段，请您的理解及配合。如果有任何紧急需要，请联系机场咨询柜台的人员。感谢您的合作。
Happy Chinese New Year! Ha? Pa-check up ka na. Sige ka tayo. Ano po ang number mo? Tawagan kita sa number. Ayoko nang antayin na. Basta pag ano, iabot mo kaagad dito. Kung ano yung ano dyan. Huwag kayo doon, huwag kayo doon. Dito pwede naman eh. Nasabay pa kayo sa mga crew.也要这个时间的，我们9点钟起飞，好不好？啊，对对对，知道了。 Bye-bye. Bye-bye ko. Bye-bye.
Waiting for my son. Check in already. Waiting. Message. Just message. Yoli, where are you? Yeah, we'll leave. If Yolanda and Nico already checked in. And then I will leave. Kung okay na.
Passengers are reminded not to leave their personal belongings unattended. In collecting time，尽量筛选不完全明白放，并及更好的人。请各位乘客小心保管随身物品，切勿随便摆放。这个不打野。Going home now. Okay now. Okay na po. Okay na. Yes. It's time to go home now. Bye-bye everyone. See you later. Babus. Happy weekend to all of you guys. Thank you, Peter, Kuya Bob, Brett Asblo, Kenjiman, thank you. Babush. God bless to everyone. Bye. Thank you, MP4. Ay, enggak. Bye guys. Bye Peter. Bye Kuya Bob. Bye Kenji Man. Luke. Let us vlog. Thank you so much. Bye bye. God bless everyone. Thank you.